Guys, ngayon po ay September 25. Ngayon po ay therapy po ni Kuya Jaime. Salac, dito po sa Cupang. Ayan. So, meron po siyang 44 days. Ayan. Thank you for the sponsor, merienda. 44 days. Ayan. Paano yun? Diyan lang yun? Bigyan na naman ito? Ililipat. Herman, ililipat daw to. Gusto niya itong upuan doon. Ilipat daw yung upuan doon. Ayun, dalawa. Ta? Ayan. Anak. Ang bigat pa. Mga baso-baso. Mga kepin talaga. Ang bigat pala nun. Ayan ang mga kepin. Ang mga laman. Boom! Ito lang po. Ayan, hindi ko kaya hindi na kaya. Hindi lang tulok-tulok yan. Yung kuya. Kamaya. Tara po, pray po tayo. Habang tayo nagkakape ang mga pray muna kami guys ni Teacher Helen. Bago magsimula, hindi ka lang kasi ng Lord. Gugulin mo muna ito ha. Ay, ayusin. Verse. Ibigay na siyempre. Pwede mo na BP. Hindi tayo magkano dugo mo. Pagkain blood ka, bawal. Bawal kang barakalin. Biga! Malakas ah. Mamaya yan. Panakay ka ako ng power. Mamaya ano? Kinuha pa siya ng blood sugar kanina. Wow, yan po. 131, tapos blood pressure niya 137. Wow, Over blood. 77. Galing ah. Oh, 137, 140 over 80. Same blood ba yun ha? Yan, dugo mo, 140 over 80, di ba? Hindi mo tumataas. 150, 180. Diba? 150 over 80. Oh. Pagka hindi nakakapupo, 160. Bumbulingan mo pala, dahil boss mo ha. Oh, 140 lang, 140, 77, 140 over 80. Pares lang. 140 over 80. Ang pulso mo, 68. Pwede mag-rock and roll. Ano ang mga therapy mag-ipit? Diba? Ano yung mga mo? Huwag ka lang, patumpik-tumpik pa. Para ko na yan. Yan guys, pwede muna kami. And prepare ko po warm up. Tapos, lalakayin ko kuya. And then, kuryente. Ha? Buti lakad lang. Sige po. Katapatan, 2 Corinto chapter 7 verse 2. Bigyan ninyo kami kahit bahagyang puwang sa inyong puso. Kailanmay hindi namin pininsala, ipinanganyaya o dinaya ang minuman sa inyo. 2 Corinto. Tapos, ang parusa sa kasalanan, Roma chapter 6 verse 23. Sapagkat kamatayan ang dulot ng kasalanan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Amen. Ayan, yung buhay malanggan, no? So, kakibat yan yung 1:3-16. Kayo nalaman ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya pinagkaloob niya ang kanyang buktong na anak na si Kristo upang ang mga sumasampalatay di mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen.
Kaya tayo na. Nalakad na Lord sa bagong paglalakad. Pangalawang paglalakad ito. Actually, pangalawa. Lord, salamat po. We glorify you, Father. We give you thanks and praise, Lord God, because of your steadfast love endures for more, Panginoon, Lord God. Panginoon, ako'y dinako mo muli ko to make therapy. Lord God, kay Kuya Jaime, Lord God, si bless my hands. Bless mo po, Lord God, ang aming walking therapy. Malakasin mo po ang binti, mga karapnan, mga ligaments, and everything, Lord God, na makakatulong po sa kanyang kalakasan, Panginoon. Muli, Panginoon, i-bless mo po kami, samahan niyo po kami, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Jesus, bigyan mo mga sana mo manangan na umayos. Amen! Woo! Praise God. Ayun. Naglalakad ka na, sana po, naglalakad ka na. Yan. Ayos. Yun, amen. Ano na, kumbaga sa tayo rin, nakapasada rin ano, ha? Siksag mo na lang. Nasa ready na siya. Oo, siksag mo na lang, di ba? Konti, parang medyo mga ligaments na. Kahit mga 20-20 na lang, hindi pa yung walang warm up, ibigla. Kasi pag umawak, Gusto ko nga siya i-ganyan eh, kaso hindi ko yata kaya. Tumuan na. Sumasakit yung Tumuan na. Yung masagpo ba kayo na? Sabi nga sa kanya, dapat nag-warm up kapag ano. Warm up muna ha. Bago ka kahit sa ikaw mag-isa, bago ka mag-attempt lumakad ha. Siguro hindi pwedeng warm up because you are stroke. Ang muscle mo hindi pwedeng pabigla. Kailangan wina-warm up muna bago i-exercise. Ayan. Para yung mga muscles pabigla. Yun ang warm up niya. Ha? No. Hello, Sean. Lotion. Parang ayaw mo, no? Parang ayaw mo, no? Ang galing naman. Parang ayaw yung lotion, no? Bagong bukas yan eh. Oh. So, massage therapy naman tayo. After massage therapy, walking therapy tayo, ha? Ikakat natin yung ating video kasi hindi kaya mahaba. Hindi na nilagay ito mahaba. Walang memory. Ang maganda rin mo, skin mo, ha? Siyempre po, naka-lotion. Lotion eh. Makubalin ka, t-shirt ka na ito. Ano sabi ng mga nakapulpi ko yan eh? Mga kamukha niya, naglalakad siya. Ano, naka-lab, may puso. Ano sabi ni Josh, wala pa, hindi pa alam. Ay, hindi pa siya busy siya eh. 3 trabaho yata siya maghapon. Kaya hindi, 2 araw, 3 araw na siya hindi tumatawag kasi sabi niya, busy daw siya eh. Busy na? Ano daw, meron siyang umaga, tapos pagkatapos takbo. Tumatakbo nga siya sa pangatlo. 3 trabaho yata siya maghapon. Ano po, hanggat kaya mo. Hanggat kaya mo ha? Yeah, yeah. Takbo mo. May sira ba ito? Ay, hindi po. Sabi ba? Oo, bago yan, di ba? Pwede po yung muna yung duma. Part yung sa bago. Ang hinas mo siya eh. Marado yata yun. Ay, palitan. Kapag na po yung luma. Ang hina, no? Negative. Okay, no? No? Ito po, kumili ko na ito. Parang barado siya. Pag naayaw, mo malulos. Hindi yung pinalitan ko, yung dati. Itong dati, gumagana siya. Ano ba ganun ito? Ngayon mo ito kaya, ha? Nilagyan ko kayo, no? Whoop! Ano niyo po? Try pa po. Bitipit, ah! Okay. Tanggalin ko na. Galing mo na obstruction, oh. Teka, sige. Side view. Side view lang. Side view lang. Diba? Ay. Yan.
Meron mo na sisi. Okay. Meron kang caregiver. Ay, nasira. Meron kang caregiver. Opo. Practice. Pwede na ako mag-apply abroad. May mga problema ba yan nyo? Oo. Kayo nga? Bakit kaya? Effective yata yung mga Ay, baka yung yung mismong Laman. lotion. buo. Masyadong Gas. masyadong, No? ay, nag-solidify siya. Oo, kaya hindi ma-bomba. Anugan mo muna. Yun. Anugan mo. Yun, no? Anugan mo nga. Opo. Parang solid masyado. Kaya kung mati. Ano Yun. Oo nga, siya, hard. Oo. Anugan. Yun. Yun na. Yun. Stock up. Tagal na kasi. Check ko na yung ating connection. Ay, huwag na lang. Rati ba ang apo ko? Papatay niyo yan. Opo. Makukulang ako. Kaya dyan na. Okay. Hanin na yan. Biyak yan ah. Wala talaga tayo. Wala pa. Walang connection. Bakit kaya? Dali po tayo. Wala. Naka-question mark. Time talaga. Baka inaayos yung signal.
sila ni Kumari. Pareho silang naka-wheelchair. Kapatan, ha? Nagkwentuhan na sila. Awa ng Diyos. Yun na. Okay na siya. Power na naman, no? There's a power in the name of Jesus, no? May power na naman tayo, ha? May Yes? Ha? Where? Nagpwede kay Lord, eh. May power. Sige. Break time. Guys, abang siya ay, alam mo na. Okay na? Wala ka pa. Alam ko na. Lakas mo na. Ah? Yung isa mahina. Yung isa malakas. Hindi nalangan yung ingro. Ay, hindi na masakit yung ingrown. Ay, hindi natanggal. Paano kanina? Paano kanina? Paano kanina? Nung Sabado. Sumasakit yung gulo niya. Sa Oh! iyang- Bebang! Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lakas na. 8, 9, 10. Rotation. Makaya ang tumangos yung Hindi. Alam mo lang. Mus ba? Mus ba? Umus pa yun, ha? Oh! 1, 2, 3, 4, 5 lang. Lakad ka pa eh. Ano nga ito? Straight na. tumagang. Guys, ito yung aking massage therapy. As well as yung Basa. mamaya kasi malalakarin. So, cut off muna to. So, for part 2, yung kanya maglalakad. So, ginawa ko ngayon, we pray prayers, Papalitan and then some range of motion, and massage therapy, and then some more of exercises for his lower limb and upper limb. So again, sana po, and don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. God bless po.